like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. The gas in the back of the sun, never leave. She's so bad, hit the gym, made the bread. Hit the gas in the back. Po tayo, magigisa po ako ng gulay. Sibuyas. Bawang. Kamatis. Takatakpan ko po para lumambot. Lagay ko itong bokchoy. Takpan ko para bumaba. Bumaba na. Ayan. Actually, hindi ko naman po ano to naisip ko lang para mag-iba naman ang lasa. Hindi puro yung kamatis lang at saka itlog. Kaya inisip ko lang po ito. Pero palagay ko, masarap po kasi lalagyan ko rin siya ng itlog. Hindi ko lalagyan ng sabaw. Ganyan lang po. Ano po ako, nag-crack po ako ng itlog. Subukan ko po lagyan. Konting magic sarap. Ayan. Ibubuhos ko po itong itlog. Ayan. Lang po. Tapos tatakpan ko para pumaluto yung ito. Ito po ang aking ulam. Po, nag-ano rin po ako sa mamantika dahil pag tumatas na yung presyo natin, kailangan natin magbeta ng konti sa baboy, sa taba. Kaya ganito na lang po ang ulam namin. Ayan po. Luto na po siya. Ayan po. Luto na. Pero tikman ko po kung masarap. Okay na po siya. O silalagay ko dito. Sarap. Ayan. Ito po yung ulam namin. Ayan.
po. Kain na po tayo. Ayan po ang ulam na. Ng tuyo, ay magprito po tayo ng tuyo. Ayan. Masarap na tuyo. Ayan po ang tuyo. Ayan. Dito tayo ng tuyo. Tuyong masarap. Hindi po sana ako magluluto. Kaso, nakikita ko nakasabit. Yung tuyo siya, makaliskis. Kaya po, naisipan ko magpritong tuyo. Ayan po ang tuyo ko. Ayan po ang aking tuyo. Sarap ng tuyo. Ayan. Ayan po. Luto na po siya. Papatayin ko na yung ano. Ayan po, kain na po tayo. Ayan po ang pritong tuyo. Kain na po tayo.